Yun lang, sir. 4-day work week, kung ano Ayun, yung 4-day work instruction. week, basically the instructions is we need to balance, no? Of course, yung mandate, no? We yung naglabas na kami, it's a circular, no? I think I just signed off on that, no? So balancing yung mandate namin, fulfilling mandate, yung demand with the public, no? And of course, the objective is to lower the power cost, no? Kasi as a nation, we should contribute, each and every one of us, no? Tandaan nyo, isang sector lang ang public, no? Kailangan din natin ng tulong ng private dito. Tulong-tulong tayo, mapababa yung cost para yung impact ng nangyayaring conflict sa Middle East, di mapababa natin yung impact sa atin, na negative impact sa atin. No? So, anong schedule ito, sir? Monday to Thursday? Monday to Thursday. Okay. Kasi, di ba, yung courts, we will come up with kasi mga frontline services namin, kailangan pa rin namin ng Friday, no? So, yun ang tine-trash out namin, yung mga Kasi hindi naman pwedeng pag may trabaho yung Friday, bukas rin lahat ng kuryente. Hindi naman. Hindi namin ma-achieve yung objective na mapababa. So, these details, basta open pa rin lagi ang DOJ. Monday to Friday, especially yung frontline services, but still yung mapapabawasan namin ng meron din kami in the use of ang nakita ko, natatandaan ko yung temperature, malaking bagay yan, no? Temperature sa aircon. Then we're looking at opening yung aircon at 9 a.m. No? Then close it down at 4 p.m. So mga maliliit ito. Practical, of course, this is moving, no? Pag may nakita namin mas maganda pang sistema, adjust lang kami. Kailan to, sir, mag-uumpisa? We're circularizing it today. We're starting it this week. We're starting it this week as soon as possible. Kasi gusto natin yung positive effect. Sino yung kasama sa frontline? I don't have the details now. Of course, syempre, pag may nag-file kasi ng kaso, di ba, yung mga remedies nila, kailangan available pa rin yun doon sa mga kababayan. So ano po mangyari sa mga prosecutors? Paano po i-schedule yun? Para lagi may naka-duty somehow? Yes. Somehow, yes, definitely. Di ba, yung inquest naman namin, tuloy-tuloy na. Di ba, yung 7 days, nagagawa na namin yon. So, tuloy pa rin yon. Pero yung duty, yung actually being in the... Kasi makakatulong din Biruin nyo kung yung workforce namin, hindi na siya papasok ng Friday. Bawas din yun ng mamamasahe. Di ba? So, siyempre, may expectation tayo na may gagalaw na presyo kasi. Di ba? So, yung masisave nila dito, magagamit nila sa ibang pangangailangan ng pamilya nila. Tapos, sa isang banda din, di ba? Yung overall savings naman ng department, mapapababa yung konsumo ng pangkalahatan. So, tinatry natin, this is basically an attempt for us as a society to work together. Diba? Pero ikaw, sir, everyday ka naman dito, sir. Nakikita nyo, yes. Hindi kasi tumitigil I need to be on top of things, so I want, diba? So, pero as much possible, hindi naman ako dadagdag, diba? Kasi kung halimbawa, patay lahat ng ECUs, hindi ko na itatry na pumasok ng Friday, baka makadagdag pa ako sa kuryente, di ba? Pero yung trabaho ng buong DOJ team, si secretary kasama yung officials, tapos tuloy-tuloy. So Friday po yung walang pasok? Friday po. I-align namin with the courts. Okay, Kasi malaking So, wala din media officer? may isang, wala rin tayo pag Friday. Okay? So, okay na tayo. May isa pa ako sa labas ha? Sige, sir. Okay, sige kayo ha?